Guys, akit tayo doon sa may yung may ano ko doon. May kubo. First time tayo makakit dito. Ito yung napapanood natin lagi sa vlog. Sa may Aguilar Pangasinan to. Ang ganda ng daan guys, sulit. Hindi mo dinala yung ano, yung mic? Ay, yung mic. Yung nandito. Yung malit lang. Pwede na to. Hiking muna tayo guys. Pero kita mo may mga... Ay, may motor pala oh. May motor pala doon. Ano? May motor, may bike. Hindi tayo makit ah. Hindi, iwan na lang yung motor yan. Tarang! Ito yung gusto kong pupuntahan. Ngayon, nandito na tayo. Thank you Lord. Nakapunta tayo rito. First time. Hiking. Yan guys, sulit. Ang taas. Dito tayo sa may ano. Ayan may bubong. Pwede pala akit ang motor dyan. May mga bike. May bike umakit doon. Hiking, hiking. Patibayan ang tuhod. Ganyan din ang kulay? Welcome to Mapita. Ano bang kulay meron? Welcome to Mapita View, Dick. Ay, ito pala. O, tara, kita. O, muna kayo. Ano yan. Sige, akit na. Wah. Puti kang taas ang inakit guys. Ang sakit ang tuhod ko. Kala ko wala nang katapusan ng pag-akyat natin. Grabe. Ayun yung ayan yung kalsada yan. Yun ang dinadaanan namin ng putang bayan na yan. Grabe. Ang layo. Paano tayo nakarating dito? Naka-beauty kami. Mapita beauty. Aguilar, Pangasinan. May motor nga oh. Nakakit dito. Ayun guys, yung dinaan natin oh. Ang grabing daan yan. Parang ahas. Ayun oh. Hanggang doon yan. Doon ang dinaan natin oh. Papuntang ano yan, bayan ng Aguilar, Pangasinan. Dito tayo sa may itong pinakatuktok talaga. Sulit, ang ganda. Yan po. Yung pinaka ganda na view. Kahit mainit siya pero yung simoy ng hangin napakasobrang lamig. Parang nasa Baguio tayo. Ganda ng view. Yung daan na yun guys, ito yung mga motor natin. Papuntang ano yan, may daan yan papuntang Daang Kalikasan. Tapos ang baba niya mga tarim. Tapos yung doon naman, yun ata yung papuntang Sambales. Ganda. First time. Ganda ng view. Kahit terik na terik yung araw, pero ang lamig ng simoy ng hangin. Ano masasabi mo sa ride natin ngayon? Okay. Kahit walang tulog. At walang tulog. Magdamag sa kalsada. Oh, konti na lang, langit na. Oh, Konti na lang, langit na. sobrang lamig na sa ano, yung hangin niya no. Hindi siya mainit. Oh, ganda. Yan po yung dinaanan natin kanina oh. Napakagandang daan. Bagong kalsada pa lang siya. Yan nata yung ano pre. Pre. Yung dagat yung dinaanan natin. Ice cream? Diyan, pahinga po na. Kasi bakit yung masyadong walang galing ka ano. Ay. May mga pula natin.
dahil hindi kami Sawa ka, noon eh. vlog kayong boss. Ito yung napapanood lagi sa sa vlog na Aguilar Pangasinan. Ay, ito ba yun? Tinatanong ko kung anong address. Ah, Kaya hindi pa nag-reply sa akin eh. talag. Kaya nga, ganda, buti dito tayo. Oo, kaya nga sabi ko dito tayo. First time pala, first time. Oo, mamaya Ito kasama kasi si Kuya Boy. Yung ka-rider namin, taga dito lang din sa may Binmali. Kaya siya ang nagturo sa amin dito. First time din niya umakyat dito. Kaya shout out na lang sa nakakyat dito. Lagi ko itong napanood dun sa mga vlog. Kaya ito napunta natin, ganda. Hey, Wala pang kurintino. Ay, mayroon. Pwede pala mag-override. Oh. Pre, maulog ka pre. Ako natunaw na yung ice cream ni Kuya. oh, Dito tayo, sa baba. grabe muna. Hindi mo eh. Dito, dito. Tayo lahat. Pre, isigaw muna, lahat. Wala tayo. Ano, loto. Tatama Ano? Sana tatama tayo. Ano, tatama na ba ako? Wag mo na tumalon. Hindi pa tayo tatama. Hindi, picture tayo lahat. Lahat dito. Doon sa baba. Para mas Andy! dito. Eh, dahil doon ako yung... Hindi, para mas maganda dito. Mas maganda view dito. Doon nga sa ano? Kasi. Dito, tayo. Ayaw, dito. So guys, pababa na tayo. Kasi pupunta pa kami ng bayan ng Lingayen. Huwag na, tama na. Okay. Itong kasama ko masungit. Iwanan ko to sa bundok eh. Yarito. Hindi makakabalik nang wala ako. Wow, Rosie yan pero ganda oh. Tinawalang manong. Ganda ng mga pautot oh. Oh, kita mo.